So, ito na guys yung aking DIY na got or Korean Traditional Hat. So, ayan siya guys. Ito, nakatali ito dito. Guys, itong square na to, ipo-fold natin ng 3 beses. So, 1, 2, 3. Next naman guys, itong mula dito sa dulo, kukuha muna ako dito ng 3 inches na bilog. Next, dito, kukuha naman ako ng 4 1/4. Kunin naman natin guys yung circumference. So, ito ay half. Bali, 9.5. Ngayon, ang magiging circumference niya ay 19. Ngayon, kukunin ko naman yung 9.5. So, ito siya. Yan. And then, kukuha naman ako ng taas na 4.5. Ito naman ngayon yung pinakatakip sa cup.
ganyan lang kasimple yung paggawa ng Korean Traditional Hat. Anyway guys, first time kong gumawa nito. At pwede na rin. Pwede na rin. So, nagawa ko na yung kanyang costume. Bali, ito na lang yung kulang. So, ito ay ready for pick up na. So, papakita ko sa inyo yung ginawang damit. Ayan, yung kanyang terno nito. Until again next time, thank you for watching and have a great day. Bye-bye.